Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back to my channel, Mac Lagunilla Vlog. Ayan mga boss, kukuha tayo ng skin coat kila Bayaw. Tapos punta tayo sa Anaw project, tapos sa Kamiling project mga boss. I-update natin mga project natin. Busy. Mahalak mali skim ko tadeng. Super fine. 1.5. EJT ano da? Okay, ito yung mga boss. Kuha tayo ng yan tubo ng isang okay. So limang bag. Tapos yung standard kumana ako kanina. Okay, kumuha tayo ng sandpaper para dun sa Anaw project. Bali 650, 10 feet, 10 pe. Meron pa kayo square bar green? Wala na. 10 pe. Pa-resibo kuya. Padilan natin yun. Okay, so yan mga boss. Ito na 650. Dito ka na lang. Tara. Okay, dito tayo sa Kilabadinoli.
Tingnan natin yung project dito mga boss, yung cabinet. I-update lang natin bago tayo punta ng Anao. Good morning. Good morning. Wala pa rin si John Lloyd. Ha? Ay, ito sa Tabugan. Yung mga boss oh. Ito naka-duty. So yung gagawin na nila ngayon, yung mga takip na yan no? Opo. Ay, last na to pare. Last na yan. Mga bakto. Tapos takip na mamaya mga boss. Mabukas mag-deliver na tayo. Ay. So 1,489 mga boss. Para pang ano natin yan, pang concealed tools para sa mga concealed hinges, pang butas. Tingnan natin kung legit. Sa Shopee ko rin binili ito mga boss. Okay. So ayan mga boss, legit na agad, legit. Ayan. Ang maganda kasi rito mga boss, isasalpak mo lang ito. Ayan, sasalpak mo lang ito, tapos lagay yung barena dyan. Diretso na, mabubutasan na, nakasukat na. Ang susukatin mo na lang dito yung gano'n siya kababa yung ano niya, tayo niya. So sasalpak mo lang siya, hayaan mo na lang siyang bumaon. Pag nag-stop na, yun na yun. Okay na. So yan na, ina-adjust siya. Lalagyan natin ito. Lalagyan natin. Pero yung lalagyan natin yan, yung takip yung lalagyan natin. Sample lang ito mga boss. Pagkari itong takip, bubutasan natin. Lagyan mo lang yung barena mo rito, iikot na to. Pag naisagad mo yan, yun na yun. So susukatin mo na lang yung pagganito niya. Okay. Yes. So meron na rin siya mga tools. Okay, so may binili na ako ng ganito, kaya lang sinira ni Paribal. Si Chinito. Si Chinito at saka si Toto. Si Chinito tsaka si Toto pala, si Master Chinito. Hindi ko pala gagamit yun eh. Ay, di mo pa pala nagamit yan? Sila palang dalawa. Silang may kasalanan. Si Master Chinito, tinuturo niya si ano eh, si Toto eh. Tulo eh si Master Chinito. So ayan mga boss, nag-assemble na sila rito. Yan, nag-assemble na nila rito. Titingnan nila kung ano yung mga nagawa na nila. So tapos, pagkatapos niyan, yung mga takip naman ang ayusin nila. Okay. Okay, so ayan. Naayos na nila yung mga cabinet natin dito. So babalikan na lang natin ito mamaya. So lakad muna tayo, punta muna tayo sa Anao, tapos doon sa Kamiling i-update natin yung project natin doon. Tapos doon sa Anao, magdi-deliver tayo ng skim coat. Tapos sandpaper dahil nagpapahid na kasi sila ng skim coat doon. Okay, so ayan, may shoutout ka. Oh, ayan, shoutout kay Mr. Ronald Capili at kay paring Louie Puyawan. At kay Boss 13K, siyempre kay The Alan TV, kay paring Regs, at kay paring Jimmy Skip, Sunny Boy. at kay Mang Sunny Boy, ayan, The Weatherman. Okay, so ayan, lakad muna tayo. Tara, let's go. Okay, dito tayo sa Leal Hardware, dito lang sa amin. Bili tayo ng flat latex. Flat latex na boys na Davis. 2 timba. Meron pa yata. Ayun oh. Alright.
Meron pa. Nag-text yung si Foreman. Nakalayo na ako kanina. Bumalik ulit ako para kumuha ng skim coat na standard. So ayan, 4,690. Dalawang flat latex na Davis. So mas gusto ko itong brand na to kasi mas maputi siya kung kukumpara mo dun sa isang brand na quality rin. So pares lang naman sila ng ng presyo. Pares lang sila ng presyo. Pero mas bet ko tong Davis. Alang hindi man lang tayo pinapansin may Davis. Dito yung pinapansin. Susunod ko na lang akong Nation Paint. Siya nga pala mga boss yung yung isusunod sana nating project dito sa Keeping Village, Camiling. So tumawag siya sa akin kasi ang nakakusap ko ng dating pamangkin nila. So really kaya napapatagal yung usapan, hindi masyadong mabilis. Yung nung last na wag muna daw sabi ng pamangkin niya. Tapos kinabukasan noon, kinagabihan nag-chat sa akin tapos tumawag. So sabi niya hindi naman daw niya wag daw ipa-cancel yung pila niya. Sabi niya papalitan lang daw yung mga design nung bahay niya, yung ipapagawa, yung ceiling ng bahay niya. So gusto niya pala lahat ng kwarto iba't iba yung design na ilalagay. So yun lang daw gusto niya. Pero magpapagawa pa rin daw siya sa amin, sabi niya. Sabi ko naman pala, sabi ko sa kanya, nakausap ko na yung susunod na project. Sabi ko, pupuntahan ko na bukas, sabi ko ganyan. Ngayon, napuntahan ko na. Kasi nung pa to na naganap yung last week, napuntahan ko na. Tapos pwede na rin kayo magsimula doon. Hinintay ko na lang yung down payment. Bali sa San Carlos nga pala yung susunod na project natin. So ang mangyayari dyan, sabi ko sa kanya, hintayin nyo munang may set ko yung mga magtatrabaho doon sa San Carlos, tapos babalikan ko na lang kayo, sabi niya. Buti na lang po sir, sabi niya. Kasi akala niya pag ganyan na nalampasan na siya, pupunta na naman siya sa huling pila. Sabi ko hindi, sabi ko babalikan ko na lang po kayo, sabi ko. So yan, humingi rin ng tawad kasi ayun nga, hindi kami nagkaintindihan. Okay, so yun, tutuloy pa rin natin yung Keeping Village na project. So hindi lang ngayon. So iset pa natin yung kabilang project. Iset ko muna yung mga tao doon, kasi ko muna yung materials tsaka yung design na pupunta doon. Okay, dito na tayo mga boss. Papasok na lang natin tong sasakyan para hindi sila mahirapan magbuhat. Ayun lang. Patay tayo. Okay, update. Ayun nakapag-tiles na sila Pwede na kapagan to? Okay, ito yung standard na skim coat. So papatungan pa natin yan ng na yung super fine. Ito yung mga boss nakapag-pile na sila lahat. Pinahidan na nila. Yes. Dan, tulong mo doon, Dan. Tulong ka muna doon, Brad. Jordan P. Tulong ka magbaba ng materyales. Okay, so dito na lang hindi pa natatanggal yung pintura. Tingnan nga natin sa atas. Dito kaya pwede na rin dito siguro. Okay, so nakapagano na rin sila rito. Skim coat.
So pagkatapos magpintura, i-estimate ko yung mga cabinet nito. Dito. Okay na. Dito, nag-skin coat pa lang sila. Malaki lang yung palitan nyo. Skimming blade. So, yan yung skimming blade mga boss. Maganda kasi dyan, napapantay mo lang maigi. Parang binabara mo na rin kasi pag yun ang gamit mo. Yun ah. Ayos. Dito. Dito, nakapag-skin coat na rin sila. So, kailangan pa lang natin ng ano dito, yung standard na skin coat. Yung pang standard. 3 to 5 mm yung pwedeng kapal nun. Yung standard. Ito naman yung pang finish, yung super fine. Ginamit natin. Yung ginamit natin dito. Ayun, so ito, okay na rin. Skin coat na lang. Skin coat na lang. Tapos ito pa. Babaklasin pa natin ito mga boss. Ito. Babaklasin pa natin yung tiles na ito. Tapos, ano natin ng waterproofing para sigurado bago tayo mag tiles. Pabili tayo ng waterproofing. So paliwanag lang natin itong partition. So may partition pa kasi dyan dito mga boss. So pakita ko lang dyan sa screen yung partition. Okay, so ganyan yung mangyayari dyan. So paliwanag ko lang. So yun na lang ang ano hindi pa tapos dito. Ito babaklasin pa natin ito. Papalitan pa natin ang tiles. So ayan, hanggang doon matatilesan yan 60 by 60. Yan, hanggang doon sa isang kwarto malalagyan din yan ng tiles. Yan, babaklasin din yung tiles doon. Tapos sa kwarto, doon sa taas yung pinunta natin kanina, mga tiles doon, babaklasin din yan. Papalitan din ng tiles, pati yung sa taas nito sa may rooftop, papalitan din yan. So ngayon ang ginagawa nila, meron nag-grout, meron din nag-skim coat. Ay mga boss, nakalimutan pala nating dalhin yung yung tile cutter. Maganda kasi yun para hindi maalikabok. Kasi yan, ito gagamitin na lang natin pang kantuhan. Yung tile cutter, gaganon mo lang, okay na. Kalimutan natin dalhin, hindi rin pinaalala sa akin ito. Marami pa naman tayong gagawin dito. Susunod na lang siguro na punta natin, baka bukas dadalhin ko dito. Okay, so yan muna yung update dito sa project. Ano alam ninyo? Oh, may natira pa? Invention, hindi ba? Invention. Ayos to. Sili na gata na naman to, no? Sabi ko na nga to, mahilig sila sa gata eh. Paborito nila ito yung gata eh. Oh, may sili. Okay na tayo. Kaya, napawag ako kaya. Sige. Break na. Okay, tara na mga boss. So sabi ko sa kanila ay last na yung grout kasi masasayang lang kasi matudumihan. Kaya ilas na lang na ipahid yung grout natin sa tiles. So punta tayo dun sa Kamiling. Update natin yung project dun. Okay, dito na tayo sa Tambugan, Kamiling. So update lang natin yung project natin dito mga boss. Tara. Okay, so yan na mga boss. So dito hindi na nila pinalagyan ng kornisa sa taas. Dito lang sa baba. Doble nyo pa to
Itong ano, crosscode pa lang to, no? Wala. Ano ginagawa mo sa taas? Tignan ko lang ako tumutulog dito. Magbaro tayo. Okay, so ayan na mga boss. Nag-umpisa na sila magpintura rito. Ay, tingnan nga natin doon sa loob, sa kwarto. Okay, dito naman sa loob. So ayan, nakapagpintura na sila. Kasalukuyan nagpipintura. Tapos, ayan, second coat na ba yan? Okay, ayos na. So, dito tayo. Dito tayo mga boss. Ayan, dito tayo. Okay, so yan. So para magkaroon kayo ng idea, so ipakita ko lang dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, so ganyan yung mangyayari dito sa project natin. So ano lang ito, yung dining tsaka kusina. Kaya maliit lang itong project natin, ito sa isang kwarto. So dito may bar counter pa dyan. So may dun sa 3D model kasi kompleto na yun. May tiles na, may bar counter na dyan. Tapos may kitchen cabinet na din dyan. Tapos may center island na rin doon. Ano yun, yung nakikita dyan sa 3D model. Pero yung project pa lang natin dito ay yung ceiling. Ceiling lang muna yung project natin dito. Okay. So pwede na rin maglagay ng ilaw dito kung tutuusin, para makita ng mga pintor natin kung maliwanag ba, kung may mga bako-bako, kasi hindi natin maiwasan yung mga post kung hindi maganda yung ilaw natin. Minsan yung pinipinturan natin hindi natin makita kung naliha bang mabuti o na-retouch bang mabuti. So importante kasi na maliwanag itong area natin bago tayo magpintura. Okay, so yan lang. Yan yung update natin dito mga boss. So yan, makikita nyo dyan. May ano na rin sa 3D model. Naka-layout na rin yung ano dyan, yung kitchen cabinet nila, tapos yung center island dito. Tapos may hanging cabinet na rin. So yan. Tapos itong ano pala, ibababa nila yan. Ito. So ibababa nila itong bintana nila. Tapos ito, sasaraduan na lang daw nila yan. Sabi nila. Okay, malapit-lapit na tayo dito mga boss. Susunod natin project ay sa San Carlos City, Barangay Payar, San Carlos City. Yan, so stay-in ko sila doon. Tingnan nga tayo ng bayabas dito. Hindi nila pinapansin. Yun. Awas oh. Medyo green pa. Tingnan natin kung pwede na. Tamang-tama lang. Tamang-tama lang kaysa yung hinog. Yung mga hinog kasi may mga bulati na. Ito siguradong wala pang bulate. Ganito. Ito tama-tama lang to kaysa yung ito, kulay green. Stop. Ito yung labas ng bahay. Bali, ito yung stories lang. May isa pang kwarto doon sa taas. Tapos CR. Kasi ito yung kusina nila. May salang mo dalam na. May sarmina da sarmina. Kajalo si Narugan. Ay, kwarto rin pala to. Ito pala yung kusina. Dining tsaka kitchen. Tapos kwarto. Kajalo si Miti. Tapos ang kwarto doon sa isang CR. Okay, so yan mga boss.
Hintay lang natin yung decision ni sir kung bill ba siya ng ilaw sa atin o hindi. Patapos na rin kasi tayo rito. Okay, so let's go. Uwi na tayo. Buksan nyo lang mga ilaw para maliwanag, no? Makita nyo yung mga ano nyo. I-retouch nyo kung may i-retouch. Gaya na ito, meron dito, guhit, oh. Oh, di ba? Oh, hindi niya pa ano yan. Wag muna kayo mag-double. Nagdo-double, ano ka na? Second coat ka na? Oh, bago ka mag-second coat, tignan mo muna. Oh. Hindi yung patong ng patong tapos pag ano, wala na. Oh, meron pa dito. Ayan, oh. Ayun. Okay, tara mga boss. Let's go. Wananggal, may saklang. Siganggal. Okay, so punta naman tayo dun sa... Sige, ante. Palagpay. Wanante. So, ayan. Punta muna tayo dun sa kabila. Kila Badinoli. Tingnan natin yung cabinet dun. Kung tatagip na sila kung pwede na ba tayo mag-deliver bukas. Sinayos na nila itong dike. Dike dito sa Kamiling. Kasi lagi kasing buwabaha dun sa Kamiling. Pag umuulan, pag malakas yung ulan, buwabaha. Tingnan na natin. Malaki yata itong ano. Lalim. Lalim itong ilog. May matitiksay kaya rito. Tiksay. Huwag ko lang kung may mga tilapia rito. Tapos magiging daan na rin ito. Baka papuntang ano to, mga Bayangbang. Itong daan na to, Kamiling, tapos Bayangbang. So nakapag-semento na sila ron, may daan na ron. Yes. Tara. Okay, so dito na tayo kay Badinoli. So ayan, binubuo nila yung ano, yung mga takip. Takip ng cabinet. So ayan, siyempre bago ko tapusin tong vlog for today nating mga boss, gusto ko nang mag shout out. Gusto kong i-shout out yung mga lagi nagko-comment sa atin mga boss. Ayan, shout out kay Ma'am Elizabeth Versosa, yung project natin sa Alcala. Ayan, ingat po kayo ma'am. At siyempre shout out din kay Christopher De La Gosa. Shout out din kay Adam's Place, kay Ate Ruby Bautista, shout out. Kay Gilbert Cristo, shout out. Kay Maria O, shout out. Ayan, shout out Bads. Sorry po, sorry. Ayan, shout out. Si Alfredo Tiglao, ayan, shout out mga boss. Si Joker Official Vlog 2.0, ayan, shout out. Randy Bio, shout out. Marwin's Construction TV, shout out. Luisito Kalingana, shout out. Raymond Horenelia, yan, shout out. Siyempre kay paring KMTV, Pentomo TV, shout out. At kay paring Ronald Capili, yan. Siyempre shout out din kay Saldi Mabilangan, kay Sir Eduardo Gutierrez, at kay Roel Pascua. Yan, siyempre shout out din kay paring Louie Puyawan. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss po, yung vlog for today po natin ngayon. Ayan, hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Siyempre kita-kita ulit tayo bukas. Siyempre maraming salamat nga pala sa laging sumusuporta sa ating channel. Okay po, ingat po tayo lagi at God bless.